So, ayun guys, good morning. Good morning mga Uragon, mga besh, mga bay. So, ito yung aking pang day 18 na morning exercise, running walk. Ayan, burning fat tayo. Mainit na. Ayan, ngayon lang ako umpisa ng running walk kasi pumunta muna kami dun sa Ukay-Ukayan. Nag-ikot-ikot kami dun, wala namang nabili. So, kaya ito ako, tanghali na dito. Madilim-dilim pa kami umalis kanina eh. Ngayon, ito, umpisa na dito. Ito na ang aking pang 18 days na burning fat morning exercise. So, mga Uragon, ayan, ito yung aking pang day 18 ng morning exercise, running walk. Ayan o, mainit na. Painit tayo dito. Mga 20 minutes. Palabas tayo ng kolesterol. Ayan o. Meron din mga tumatakbo-takbo dito. Exercise. Ayan. So, dito lang ako paikot-ikot, guys. Mainit na. Nag-jacket ako kasi masisira yung aking kutis. So, bali alas 8 tayo nag-umpisa. Tingnan natin kung matatapos natin hanggang 8:20 bago mag-exercise, no? Tinanghali yung aking running walk kasi galing kami doon sa Ukay-Ukayan. Nag-ikot-ikot kami doon. Wala namang nabili. Ikot-ikot lang. Madilim-dilim pa kanina eh. Ngayon may araw na. Ito yung aking pang day 18 na burning fat morning exercise. Ayan. Ayun, hingal na. Oh, yun. Ayun, lakad muna guys, mainit na nga. So exercise lang natin ating katawan, stretching mamaya. So ayun guys, tuloy lang ang aking lakad takbo. Mamaya exercise. Okay, yan. Mas hindi makabilong hinga. Ayun, last na ikot na to mga Uragon. Mag-exercise na ako 30 minutes na. So ayan guys, pauwi na ako. Malapit lang naman yung ano namin dito, Bilya. Andyan lang sa kabilang kalsada. Ayan, kita niyo yung building na yun at may kulay, ba yan, kulay pink ba yun? Doon malapit yung katabi na yun, yung kulay puti. Ayan. So ayan, kita nyo guys, ayan o, yan ang aming building. Ayan o, may bus pa. Ayan o, katabi ng building na yan, kulay pink. Ayan yung amin. Ito yung Kabayan Supermarket doon sa kabila. Ayan o. So
Diyan kami nag-grocery, ano? Kabayan Supermarket. At ito naman yung aming building. Ayan. Diyan ang aming bilya. Ayan, puro yan pa upahan mga Uragon. Oh, yan yung Red Sea Supermarket din, katapat. So, ayun na nga mga Uragon. Bali, tapos na ako mag-exercise. 5 minutes sa basic exercise lang ngayon. Mainit dito sa ground. Ayan na. So, natapos ko na naman ang aking pang day 18 na burning fat morning exercise. So, dito na rin magtatapos ang aking video. And if you like this video, please like and share. And don't forget to subscribe to my channel. See you tomorrow for day 19. Bye-bye!